Yan na yung ulam namin. Pero goods na goods. Nakakapilis naman. Daming gulay. Ayan mga paring Jason, good morning, good morning, good morning. Morning pa kasi 11 pa lang naman. Nagkakarating ko lang, galing ako ng palengke. Bumili ko ng tubig kasi naubusan. Tapos bumili na rin ako ng ulam. Magsasabaw ako ngayon. Yung ulam natin ay yung isda, galunggong. Nabili ko ng 130. Tapos yan, yung mga pansawag na gulay, nagkakasagaya ng 85 ma. Oo, 85. Pero hanggang ano na lang natin yan, hanggang mamaya. Luya, kalamansi, talong, siyempre gulay para lumakas ka agad. Kamatis. Kailangan niya kasi sabaw. Bala ko sana lutuin yung sana bibilin ko, yung pusit. Kaso dapat sabaw. Yan ang galunggong. Dami yan. Baka abot bukas pa yan. Hindi masira. Kaso walang rip. Masisira at may kamatis eh. Papakulo muna ako ng tubig. Dito tayo. Super kalan. Tapos nagpakulo na ako ng tubig. Nagpakulo na sa amin ng tubig dito sa para mabilis yung pagluto natin kasi baka kapusin yung gasol. Pulo ka agad yan kasi may na 2 minute na dito sa heater, takip. Kailangan natin i-budgeting yung ating pang budget. Pero mainit na yan. Bahay-bahayan kami ni Ami. Bahay-bahayan. Happy Sunday sa lahat. Tinalo ko sa amin magsimba kaso gusto niya magpahinga. Iwan ko lang mamaya kung makapagsimba kami. Mga sangkap. Sibuyas. Saka luya. Gusto ko kasi sa luya yung pinipit-pit, hindi yung basta lang siya ilagay na ginayat. Gusto ko yung talagang yung katas. Lagay na natin. Kaya ko lang pala kasi ako lang ilagay ko na, hindi ilagay natin. Bilis, kumukulo na kaagad. Bahay-bahayan kami ni Ami. Ay nako. Ihimay na rin namin yung gulay na kamote. Siyempre maraming salamat sa mga sumusubaybay sa vlog ko dito sa Maynila. Buhay namin sa Maynila ngayon. Dapat maraming gulay. Di ba nga? Siyempre. Yan sa amin. Yan yung bluetooth na hatiin mo. Airpods. Airpod. Nanonood siya, nakikinig siya ng ng mga music.
dito sa Barangay Love Story. Love Story. Love Story. Love Story. Dear Papa Dudut. Barangay LS 107.9. Talong. Dapat maraming gulay. Parang maapaw ma. Ano guys, ano na pala to? Yung ko lang masyado ano yung gulay dyan, no? Hindi mo lang malambot. Did you say goodbye, knowing damn well everybody gon' die someday? Did you waste my time, knowing damn well we can press rewind? One day I'll be everything you ever wanted. Until then I'll be out here fighting like it's nothing. Yan, may vlog na tayo, may live pa. It's feeling like a cold dark winter and the sun still Kalamansi. Yung kalamansi na. She asked me if I had another Bro, makinig talaga siya. Wala lang sale ito ngayon. Kasi bawal kay Ami yung sale. Bro, Maki. Bro, Ruben. Bro, Burn. Nabilang sa hindi lang ako makapagsalita ng maayos kasi yung sakit dito. At ito na. Finally. Ilagay na natin yung gulay. Hello. Sabi ni Kuya Burn. Bro, rin niya, hello. Gulay ng mga masustansya. Sabi ni Kuya Mark. Kumusta pa rin Jason, Ate Ami? Thank you Kuya Sabi. Mark. Si Kuya Mark. Ah, si Kuya Mark. Hello, Kuya Mark. Okay naman po. Ayun, medyo ano lang. Mabagal lang magsalita. Kuya Mark, yung pupunta sa ano? Kung tanong kung pwedeng dumalaw. Yung dyan siya nakatira sa may ano. Donita. Bro, Billy, asan na kaya? Sabi ni Kuya Rene. Okay naman po kami, Kuya Mark. Salamat po sa ano. Medyo mabagal lang magsalita. Gawa nga ng ano ito. May follow-up check-up kami sa ADUS. Kaya matatagalan. Webes. Matatagalan pa kami dito sa ano, sa Maynila. Gawa ng may mga follow-up check-up. Saka bago bunutin yung dito niya. 3 weeks pa. May bubunutin eh. Yung nakakalang. May siniksik sa tinga niya. Pa yung pagkaka-opera sa akin, hindi siya naghiwa sa labas. Sa loob lang talaga. Sarap. Ay! Sili lang talaga yung Lang siya. ulam. Yan na yung ulam namin. Nakakakilos naman. Daming gulay. Ayan. Kain na kami. Pihirang buhay kakambal. Ka-live. Sarap oh, galunggong. Ayan po at pupunta kami namin dun sa, sa simbahan. Stop shop na lang kami, malapit. Face mask ka? Ikaw yung mag-face mask. Ayun bale, dugtong ko lang to dun sa vlog ko. Na kanina pagluto. Simba muna kami namin kasi ano, linggo ngayon. Tinanong ko muna sa Ami kung kaya niyang magbiyahe. Malapit man yun. Kaya, Minuto lang ata. kaya naman niya kasi malapit man.
makapagsimba kami. Siyempre pasasalamat nung ano. At may binabalak nga ako niyan sa ano. Kasi kumbaga sa pagdadasal natin, nangako ako nung sabi ko naman sa ano, kung mayroon, plano ko sa birthday ni Baby sa August 15, sabay ko yung ano, okasyon na malak magpadasal. Kumbaga pasasalamat kasi naging successful yung mga operasyon kay Ami. Sasabay ko lang pag mayroon ako ano, pag may maipon ako, isasabay ko yung sa birthday ni Baby. Pag wala, wala na muna. Pwede naman sa sunod na lang kung kailan yung ano, kailan mayroong budget. Tawagin sa amin na ano, pa-Aurora. Papadasal yan. Tulad nung panganak niya, mawala sa bag ko. Ha? Ay, ba't Bulsa mo na. iwan mo yung bag mo? Tulad nung ano, panganak niya na nasiis siya. Nagpadasal ako doon sa ano, doon sa lugar nila. Bali magano yan yung magbabahay-bahay na may dala na yung ano, si ano yung patron nila. Kahit magpadasal na lang siguro sa bahay. Oo. Kung na yung magbahay-bahay. Tingnan natin kung ano yung maging resulta. Kasi birthday ni Baby sa August 15 eh. Tulad nun, sinabay ko rin yun eh. Birthday rin yun ni Baby. Sinabay ko siya. Pasasalamat din na ano. Dati kasi si Baby sakitin talaga. As in, buwan-buwan kami. As in, buwan-buwan yan nagkakalag na. Kasi nagkakasakit yan. Tapos yun, nung 7th birthday siya, biglaan lang yung nangyari. Nagpa-Aurora kami. Aurora ang tawag din. Padasal yun. Aurora. Parang prosesyon siya. Pero konti lang na tao. Kung sino lang gustong sumama. Yun yung plano ko. Yun yung pinangako ko nung ano, maging okay lang yung operasyon sa kanya. Kaya ako magpapadasal ako. At tingnan na lang natin yan sa August 15 pa lang naman. Po muli, hanggang dito na lang muna yung vlog at simba muna kami ni Ami. Ayun po, bye bye. Maraming salamat sa lahat na nanonood, sumusuporta sa vlog. Maraming salamat sa inyo. Ayun, ingat kayo palagi. Love you all.